Welcome back to my YouTube channel again, guys. Today's video, guys, is another tutorial po ulit. Today's video naman po is gagawa ako ng kung paano maglagay ng YouTube profile picture sa ating mga YouTube channel. Konting paalala lang, guys. Alam ko marami pong hindi nakakaalam na kung paano maglagay ng profile picture sa ating mga YouTube channel, pero marami din po ang hindi pa nakakaalam, lalong-lalo na po yung mga bago pa lang nag-create ng kanilang mga YouTube channel. Alam ko po yung ganyan, guys, kasi ganyan din po ako dati. Hindi pa ako marunong maglagay ng profile picture. Nanood lang po ako ng mga tutorial sa YouTube. Kaya importante po ang mga ganitong tutorial. Kaya ang video ito ay para dun po sa mga hindi pa marunong maglagay ng profile picture. Ayan. Bago ko po umpisa nito, kung bago ka lang po sa aking YouTube channel, don't forget to like, comment, subscribe, and click the bell button para lagi ka pong ma-notify kung may bago akong mga uploads. Pero bago po yan, intro. Nandito na po tayo sa aking YouTube channel. Ayan po. Ito po ay wala pa pong profile picture, kaya ito po ang aking lalagyan. Ayan. Pindutin natin yan. Pindutin po natin yung manage your Google account. So, ayan. Na-direct na po agad tayo sa Google account. Next is pindutin po natin ang personal info. Ayan. So, kung nakikita nyo po, ayan, wala pa siyang profile picture, diba? Sunod natin gawin is pindutin natin yung add a photo to personalize your account. Pindutin natin yung bilog na yan, yung may letter A na yan po, ayan. Then, set profile photo. Pindutin natin, set. Then, mag-choose tayo ng photo, guys. Photo. Ayan. Punta tayo sa ating gallery or ano po, kung alin po saan nakasave ang inyong mga picture. Ayan. So, ayan po. Pili na po tayo kung alin po ang gusto nating ilagay na maging profile picture natin na ating mga in-edit. Pili po tayo. Ayan. Wala yan. Sige. Ito na lang po ang isang aking ilalagay na ito. Pili na tayo. Then, ayan. Isakto lang siya. Then, i-accept lang natin. Accept. Okay. Hintayin lang natin siya, guys, hanggang So, ayan na siya, guys. May picture na. Kung nakikita nyo nung kanina, letter A lang yung nakalagay. Ngayon, ayan na siya. Mag-intay lang po tayo ng mga ilang, siguro 1 minutes bago yan siya malalagyan ng profile. So, ayan, i-check po natin. Punta po tayo sa ating YouTube channel. Check natin kung may picture na. Ayan. Balik tayo. Tignan muna natin, mag-out muna tayo, then balik tayo ulit. So, ayan. Malinaw na malinaw, guys. Ayan na siya. Bakit? Ayan po. Ayan na. Mayroon na siyang picture. So, ayan, guys. Hope you like it, guys. Ang aking video ngayon. Maraming salamat po sa panonood. See you again, guys. Bye! Sorry, it's DJ.